Hello guys! Welcome to our channel. For this video, ituturo ko kung paano kumita sa Lucky Time Gaming app. Before to start, kung gusto mo ng mga ganitong video, isubscribe mo na at ring the bell for notification para updated kayo sa mga i-upload pa naming video. To start guys, download nyo lang siya sa Play Store. Ayan, open nyo guys pag na-download nyo na. Ayan, ito yung game na Lucky Time guys. So yung Lucky Time guys is a free game that earn rewards through Scratch, Funny Lotto, Lucky Slots, and fun games. So maglalaro ka lang, kikita ka pa na pwede mong ilaman sa GCash wallet mo. Punta muna tayo sa task guys. Open nyo yung invite friends. Then enter nyo yung code na 09 NKC 3 para mabilis kayo makakuha ng points. So, open natin yung laro na makukunan natin ng points para sa rewards. So, open natin ito nasa taas. Ayan, may 32.50 pesos na ako. So, ito yung nalaro ko kanina. Makukuha ko to pagka na-reach ko na yung 100 pesos. Para makaipon tayo ng 100 pesos in just 1 week, need natin matapos yung task niya. So, ito, yung scratcher. Scratch nyo lang yung card, then may matatanggap kayo na points. Ayan. So, ganyan lang yun, guys. Kailangan nyo matapos yung binigay niyang task. So, ayan guys, na-complete na yung task. Then, so ito guys, yung free cash for everyday. Start lang natin. Ayan, may 5 pesos. Mapupunta yan dun sa 100 pesos na binubuo natin. So, ayan guys, naging 37.5 na siya. Meron ding play lotto. Ayan. So, yung ploto guys, pag nakatama ka ng isang number, mayroon kang 25,000 coins. Pag dalawa, 250,000 coins. Pag tatlo, 500,000 coins. Pag apat, 5 million. Pang lima, 50 pesos. And pang 6, pag nakompleto mo lahat na tumama ka ng 6 na number, instant guys, 100,000 na makukuha mo. Quick pick lang ako guys ng number. So, 5 number guys. Plus 1 number. Ayan, continue. So, yan guys, may countdown siya sa draw. So, mag-iintay ako ng 21 hours and 6 minutes. So, tomorrow ko pa siya matitignan guys kung nanalo ako. So, may ticket 1, ticket 2, ticket 3 guys, na parang totoong lotto guys, natataya ka talaga. And kinaibaan lang dito guys, wala kang babayaran kahit piso. So guys, may lucky wheel. So, yan. Pandagdag points din. And may free spin, guys. Na manonood ka lang ng ads. Then, yung mga ads, guys, i-watch nyo lang siya kasi dyan kukuha ng papremyo yung game. So, para makapag-cash out tayo. So, ganito din, guys. May laro siya na ganito. Ayan. Bibigyan ka niya ng reward, guys. Ayan. Yan. So, dyan guys, makakaipon tayo guys para makaredeem tayo ng rewards nila. Ito pa sa mga lucky prizes nila guys. Ayan, para slot machine. Ayan. So, mabilis ka makakaipon guys para makaredeem tayo.
Ayan, pwede mo siyang i-double, pero hindi ko naman nagagawin. So, maraming task dito guys para maka-earn tayo ng maraming points. Ayan, hindi ka magsasawa sa paglalaro dito. Then, punta tayo sa me. Paano ba makaka-withdraw dito guys? So, click natin yung withdraw. Ayan. So, through PayPal guys, ang withdraw dito. So, pag nakaipon ka ng 50 million coins, i-exchange niya yun ng 250 pesos. So, ganun din sa 500 and may 1,000. So, makikita din natin na may mga winner talaga na nananalo dito. Ayan, click natin yung recent winner. So, yan guys, so, nakapag-cash out sila. Ang pinaka-latest is itong May 30 lang. So, legit siya guys. Yun guys, legit naman siya. Kahit nasa bahay lang tayo or may mga work tayo, pwede natin siyang laruin. At kikita pa tayo. Kailangan lang natin ng tiyaga para may nilaga. So guys, dyan na natatapos yung video ko. Sana i-like nyo at i-subscribe ang aming channel. Thank you guys and God bless.